Heading to Manila Hotel. Pala nakakalis eh. Kalabaw ko nakalaka nangihili. Si Rizal. Di nga party list. Manila Hotel. Father-in-law, happy birthday. So, No cashier taxi. mga nakaputi siya na. Check-in line here in the Manila Hotel. Is opening. Seventh floor here in the Manila Hotel. Ayun. Sinundan nila tayo. Hawakan mo muna to. Kaya, Siya. Dito muna tayo sa one. So can you double check your luggage po? 10 piraso. Yung drinks inside the fridge. Oh, okay. Complimentary. Water, coffee are all over here po. Okay. Anything you need, any concern, just dial 0 sa telephone. Yes. Can I ask the signature, sir? Manila Bay. View from the Manila Hotel. On ko lang, on ko. On ko ito.
Dito. Saan? Dito? Where is the swimming pool? View here in the Manila Hotel. Ano pala yun? Walang extra bed, no? How to use. Japan sa ano pala? Ano yan? Meron na rin pala. Parang Japanese pipindutin na. Ano dito? Mesa pa to. Meron dyan. Saan mo na po? Yan sa ano, no? Sa may basket. Oo. Na-picture mo ba? Dalawa, may isa pa to. Kinuha ko yung isa eh. Itawag mo sa ano? Paano mo? Itawag mo sa ano? Ay, yung pool. Ayun ang pool yan yun. Yung may bahay. Hindi nga. Ayun. Yung may bahay, tapos yung kabila pang bata. Oo, ano? Ito nga yan. Kuya, yung pinainan natin. Ayan nga! Ito nga. Yung pinainan natin. Ano ba pinainan natin? Ayan nga! Ano yung pinainan natin? Ano? Sa baba. Kape aling. Yon, lalabas ka lang. Ayan nga! Kape ilang mo dito. Ito. Maraming tao. Wala. Pero doon nag-stretch sa peraso. Maligo na tayo. Diyan sa mga housekeeping, magtanong ka. Ito lang yun eh. Ilang chinelas? Sabi mo, pacheck ka saan chinelas nito? Yan, housekeeping. Tayo, wala tayong chinela. Dahan-dahan na, dahan-dahan. Salit. Saka daw dito ang barang pagkulag. Akin lang din. Ano siguro yan, mga package, mga ano. Nag-ano po, ay, bocho. Meron yata silang ano ng pangano. Pangyera. Parang yung kulay black? Meron yun eh. Maraming pa sa'yo. Thank you. Okay, ang peraso. Salmig. Manila Hotel. Hindi, ito yung libre, no? Libre? Take out natin. Hindi, uminom na po. Oo, pwede. Oo. Complimentary minibar for Manila Hotel. Thank you. O, kain mo na. Mag-prepare na kayo. Wala sa isa. Kaya mamilip ka muna nga dito. Hindi na. Baka hindi ako makakatulog mamaya. Hindi, dalawang igaan yun, ano? Dalawang igaan. The Manila Hotel view from the balcony. Uy,